pagod siya sa basta lang ako ng aking kapagod. 5 million, and everyone. Buti na si Kuya tayo hindi. Guys, wait lang. Hello? Ayan, pati yung marinig.
Ayan, magalab siya. Salamat guys. Oo nga, ewan ko. Sound card ko pinalo. Hindi ko maayos. Nagdagay nga ako. Pagod na ako magpinlo. Okay na ba? Ay nako.